Puspusan ang contact tracing sa Benguet at Mountain Province matapos makapagtala ng panibagong kaso ng UK variant ng COVID-19. Narito ang report. Sa inilabas na press release ng Department of Health nitong weekend, karagdagang 8 UK variant COVID-19 cases ang naitala sa bansa. 5 rito mula sa Cordillera Administrative Region, 3 sa Bontoc Mountain Province, habang 2 sa La Trinidad, Benguet. Ayon sa Provincial Health Officer ng Mountain Province, nasa isolation facility ang 3 B117 patients. 2 sa kanila, close contact ng nauna ng B117 patient, habang vini-verify pa kung paanong tinamaan ng B117 ng isang pasyente. Maayos ang kalagayan ng mga pasyente na pawang asymptomatic, pero puspusan ng contact tracing at isolation sa mga nakahalubilo ng karagdagang mga B117 patient. Yung contact tracing na lang ng mga bago, sila ang sinuswap lang. Maayos naman ang kalagayan ng karagdagang B117 patient sa La Trinidad, Benguet, habang pumanaw naman ang 84 anyos na isa pang B117 patient bago pa lumabas ang resulta. Isinasa ilalim na sa isolation ng mga close contact ng mga B117 positive. 4 yung nasa bahay kasi may sarili silang CR, may sariling kwarto. Yung misis at saka yung isang ako, siya yung nasa hospital. Sa ngayon, sumasa ilalim lahat ang close contact ng mga B117 patients sa 14-day quarantine period. Sa oras na matapos ang quarantine period, ay muli silang isa sa ilalim sa swab test. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel-Galban, Balitang Amianan.